Po, iti daytoy nga agsapa, rambakan tayo ti aldaw dagitiin. Agyaman tayo iti Diyos, gapo kadagitiin ka. Amin tayo daytoy, itakit adaan itiin na. Agyaman tayo iti Diyos, gapo akadagiti inan tayo. Ada dagiti ina isudan, a pimusay ket
mailiw tayo kang king kadakwada. Agyaman tayo iti Diyos, gapo kadagiti inta, Sudan, payamanusay. Ada dagiti babae isudang nga agtratrabaho. Manipod agsapa, agingga iti rabii tapno maaywanan na dagiti anak da. Agyaman tayo iti Diyos, gapo iti inna, iti daytoy apanawen. Ada dagiti babae nga agururay iti panaganakda. Agyaman tayo iti Diyos, gapo iti paspasungan, iti panaganakda. Ada dagiti babae nga awanan iti anak ngem inaywanan tinaraken ken pinadakkelda ti anak dagiti sabsabali nga inna. Agyaman tayo iti Diyos, gapo iti naayat nga inna. Ada dagiti ina nga aglad dangingit gaput iti ipupusay ti anak da. Nupay kasta agtuloy ti inaldaw nga aramidla. Agyaman tayo iti Diyos, gapo iti nabilag nga inna. Agyaman kami ka, wapo, gapo iti babae, isuda anang muli kala kami, iti nadumaduma awagas. Sapay tayo iti amin nga ramidan mi, mapadayawan mi kumaida. Amen. Amen. Santa tuy daga, tiranya gijay langit, ti sayang kusen ti aldaw, ti tal na ti rami, tuy lubungan na pintas, Apo Diyos nagyaman ka, ti kinatungmo naganak ken kakamsat, ganganat ken gagayam, di pa nagsisinakit, tuy ayat di panagbiag, Apo Diyos agyaman ka. Sabot mo, Apo Diyos, ikamadlaan, tinay siriban na ayat mo, maiparang ken Jesus, Bendisyon ang nawaton, Apo Diyos, agyaman ka. Tayo po ay sumandaling manalangin. Ama, kami po ay lumalapit sa inyo sa umagang ito upang muli magpasalamat sa lahat ng biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Sa patuloy na pagbibigay ng kaligtasan, pagpapatnumay, pagbibigay lakas ng loob, tapang sa lahat ng sandaling ng buhay. Pangunahan niyo po kami sa lahat ng sandaling ito, Ama. Ibigay niyo po sa amin ang kalakasan na hinihingi namin. Kaligtasan sa bawat isa sa amin. At pagpapala sa aming mga butihing ina, may bahay. Kayo na po ang bahalang pumatnubay at manguna pa sa amin. At ito po ay lubos namin dinadalangin sa Diyos amang nasa langit, sa pangalan po ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Jesus,
Please be seated. Good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Yung bagagsapa kada kayo aming kakabsat. Welcome po sa Ilocano service ng Nax United Methodist Church. Lagi kong sinasabi kasi laging may mga nagtatanong, akala ko Ilocano, bakit Tagalog naman? Ang pinaka-unique na Ilocano service sa buong mundo. Bakit? Itong Ilocano service na ang liturgy Ilocano pero ang sermon, prayers, announcements, mga pagbate at trilingual. Ilocano, Tagalog, English. Mga kapatid, pwede po bang tingnan natin ating mga katabi? Meron po ba diyang mga bagong mukha diyan? May mga di po ba tayo kilala diyan? Balik Nax. Wala po. Meron. Usually sa Tagalog English sila. Ate Marlene, samahan nga po sila dito sa harapan. Ilocanong mga to, kaya lang kadalasan sa Tagalog English sila eh. Kaya pagkita ko sa kanila, aba, nandito sila sa Ilocano. Ayan. Nakuha mo ba pangalan nila, ate? Pati address nila. Apay dudua kay tata. Ay nakaturog pa. Nandiyan yung problema. Yun ang problema kapag may batang anak. Hindi makakadalo ng maaga kasi ang bata tulog pa. Ako nagbinyag sa kanilang anak, actually. And they've been actually attending our Tagalog English service. Si Nanay, ayan. Kastoy taramidan tayon, kaputa awanti inted natin Marlene, nalistaan. Dito po kaya. Papakilala na lang nila sarili nila, ano? Siak ni Queenie Guzman po, from Isabela. Pero ag-stay po kami ito Quezon City. Yes. Philip Guzman. Ako si Nancy Promadje. Si Nanay Nancy. Ilang taon na kayong dumadalo sa Tagalog English? Since college days. Pero ngayon lang sa Ilocano. Sana hindi ito yung una at huli. Welcome, Nay. Ngayon, habang nandito sila, tawagin na rin natin lahat ng mga magdiriwang at nagdiriwang na kalakarawan sa linggong ito. Di ko mabasa. Ayan. Si Teacher Leia Amor Antonio, kaya lang nagpaalam, wala siya ngayon, may seminar daw. Mary Rose De Leon, Great Joy Gundan, si Teacher Lara Claudia Reyes, yung kapatid mismo nagsabi, ice cream. Teacher Lara, dito ka. Wesley Andre Novello, andyan ba si Wesley? Dito sa kabila, anak. Joash J. Ginto, Josefina Pascual, Frances Española, Lady Ann Valencia, Lea Marisi. Meron pa po ba? Yung mga nandyan sa mga upuan.
Meron po bang magba-birthday sa linggong ito? Huwag kayong mag-alala. Si Hana. Si Marisa, aba, marami palang magpapa-ice cream sa atin. Ayan, dito kayo. Sino sa kanila? Si Hana. Dalaga na si Hana, oh. Parang kailan lang nung naglalaro lang, patakbo-takbo dyan sa quadrangle. Meron pa po ba? Kung wala na, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ang mga kapatid na nagdiriwang na kalakaroan sa linggong ito. Salamat po sa buhay nila. Salamat sa bagong taon na kaloob mo sa kanila. For the past 365 days, Lord, na akala paglalakbay, kayong siya naging kasama nila. At we declare na ngayong darating na taon sa kanilang buhay, bagong taon sa kanilang buhay, every day ay punong-puno pa rin ang pagpapala at biyaya. Katagumpayan, Panginoon, breakthrough ang ipagkaloob mo sa kanila sa kanilang pagdiriwang ng kanilang kaarawan. Salamat po. Salamat po sa pakikinig sa kanilang mga panalangin at sa mga panalangin namin para sa kanila. Narito po ka, Panginoon, ang mga kapatid namin na sa unang pagkakataon ay kasama namin sa pananambahan sa Ilocano service. Dawatan mi kan kawapo kay paaymoti, aglaplapsanan, aparabor, kan grasya kadakwada. Kas makaduami dati panagdaydayaw. Mariknada ko mati, bara iti abrasa. Dahito yung iglesia kadakwada. Maramdaman naman nila, Panginoon, init ng yakap ng kongregasyong ito, ng fellowship na ito sa kanila. I-bless mo kalang pamilya, i-bless mo rin ang kalang pang-araw-araw na paglalakbay kasama ka. Breakthrough din, Panginoon, ang kaloob mo para sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo, aming panalangin. Amen at amen. Isang birthday, God bless you song po sa kanila. Buti na lang may lolang tagabantay, ano? Kaya lang siya nang hindi nakasama sa pagsamba. Okay. May mga ilang paalala lang po sa atin ngayon, mga kapatid. Today is Mother's Day. Kaya sa lahat po ng mga nanay dyan, Happy Mother's Day po. Ito po inyong pinakadakilang araw. Kaninang dawn prayer, ang speaker natin ay si Vince, yung anak ni Kuya June. Mayroon siyang isang sinabi kanina. Gusto kong, at inulit ni Pastor Abag kanina sa breakfast. Ang isa sa pinakamagandang regalo daw para sa mga ina ay rest. Pahinga. Mga anak, mga kapwa ko asawa na lalaki. Wag na tayong maghanda ng ibang regalo. Hayaan na lang natin silang magpahinga. Ano ate, Rami? Doon na lang kayo sa loob ng kwarto.
Pero habang nasa loob ng kwarto, ayusin nyo na yung lahat ng mga nandun. Huwag na kayong magantay ng chocolates at flowers. Hahaya namin kayo magpahinga. Happy Mother's Day po sa inyo. Sa May 12, mga kapatid, sa darating na Martes, meron po tayong loading station. Ito po yung ministry natin sa mga street dwellers. 3:00 po ito ng hapon. Sa May 16, sa Sabado, ito po yung ating district conference. 8:00 po ito ng umaga at dito po sa ating simbahan gaganapin. And then 19 to 20, ito po yung youth camp. Youth summer camp sa Antipolo po ito gaganapin. Tinatawagan ko pa sila at mga kabataan. Ito po yung ating pinapanalangin at maganda handa po kayo para sa ating youth camp. May 24, Recognition Sunday. Sa lahat po ng mga may awards, graduate, pati mga nakapasa sa board exam, sa school year na to at sa taong ito, please po pakisubmit ang kanilang mga pangalan sa ating mga diakonesa o di kaya kay Teacher Ethel upang may sama sila sa bibigyan ng parangal sa May 24. At nang may sama rin yung bilang nila sa paghahanda ng mga diakonesa natin at ang CE ng token para sa kanila. Inuulit ko po sa lahat ng mga may awards, graduates, at yung mga nakapasa sa board exam sa taong ito, please po pakipasa po inyong pangalan o kalang mga pangalan sa mga diakonisa natin o de kaya sa opisina para maisama yung bilang nila sa recognition natin sa May 24. Ganon din po sa May 26 to 29, ang ating PAC 115th regular session. Gaganapin po ito sa KKFI. Meron pa ba tayong ibang mga announcements? Sa Nurture, sa CE, wala na? Sige po. Kung wala na, tinatawagan natin lahat ng mga bata dito sa harapan. Pwede po bang pakidala lahat ng mga bata dito sa harapan at ang sila ating may panalangin? Let us extend our hands toward them and let us pray for them. Kayo po ang siyang Diyos na mapagmahal, Diyos na walang tinatangi, matanda man o bata. Jesus, aming Panginoon, kayong siya nagsabi sa inyong mga lagad, hayaan yung mga batang lumapit sa akin, huwag niyo silang pigilan, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Ginamit niyo rin ang mga bata bilang huwaran na halimbawa sa pagiging alagad. Dalangin namin ngayon, Panginoon, i-bless mo ang mga batang ito at lahat ng mga bata sa simbahan ito, saan man sila ngayon naroon. Kalusugan, karunungan, ang aming panalangin para sa kanila. Magandang kinabukasan. Tulong para sa kanila sa kanilang mga magulang. Lalo na Panginoon, dalangin namin, lumaki nawa sila ayon sa iyong kalooban. Lumaking may takot sa iyo at may malalim na pananampalataya sa iyo. I-bless mo muli, dalangin namin mga batang ito. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen.
Pakinggan natin ang pagbasa sa banal na kasulatan. Paring Barawa Tulag. At ang ating teksto ngayon ay matatagpuan sa New Testament, Pilipos, chapter 4, 6-8. Ganito ang sinasabi. Awang kumati, pakanad, danagan ganyo, ngim tunggal, ag kararag kayo iti Diyos, ket agdawat kayo, diyo liplipatan ti agyamang kingkwana. Aywanat kayo dayto ti talna ti Diyos, adi natukot panunutin ti tao, tapno natalgit tagiti. Puso king panutnutyo iti panak dakil sa iyo ken Kristo Jesus. Kuba ken kwan kakabsat ko, panunutin nyo laeng dagiti bambanag animbag ken ay kari raimen dagiti napudno, natakneng, nalintek, nadalos, napintas kin nadayaw, ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ay tanong, di Jesus may tanong. Agraman, pagrukbaban, madaydayaw. Ay tanong, agari at turay. Diya'y trono na dayaw na hintay kanta. May dagay, di kangatuan, nagani Jesus. Umay kay, dayawan tay, Kristo ngani. May tanong, ni Jesus may tanong, tanaguman karina iti hari. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Ang pangako tungkol sa Espiritu Santo. Kung iniibig niyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dadalangin ako sa Ama upang kayo bigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Siya ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat siya ay hindi nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya'y nasa inyo at siya'y mananatili sa inyo. Hindi ko kayo iiwang ulila. Babalik ako sa inyo. Kaunting panahon na lamang at hindi na ako makikita ng sanlibutan ito. Ngunit ako'y makikita ninyo sapagkat buhay ako, mabubuhay rin kayo. Sa araw na yun ay malalaman ninyong ako'y nasa Ama at kayo'y namay nasa akin at ako'y nasa inyo. Ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad sa mga ito, ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin na iibigin ng aking Ama,
Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa Kanya. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Heso Kristo. Ni Jesus, ti Apo, nagumar katiso ti Apo tayo. Amin nagruknoy, amang ipodno, ni Jesus ti Apo, ni Jesus ti
Thank you, choir, for that wonderful anthem based from Proverbs 31. A virtuous woman. We will rise up and call her blessed, and we will honor her. Grabe, ang gandang description ng isang ina, di po ba? Sa Proverbs 31, a virtuous woman, whom can you find? Tapos, inisa-isa na ng sumulat sa Proverbs yung characteristics ng isang mabuting ina. Mga kapatid, this Mother's Day, isa sa mga tanong noon ng Nurture Committee ay sinong magiging preacher? Anak ba? Nanay? Asawa na lalaki? Ang nanalo sa kanilang usapan ay pwedeng anak, pwede ring ina. Pero siya rin naman yung naging anak. So, ngayon ang tanong, sino sa Ilocano may isang pangalan ang lumabas? Di ko alam kung sinong nagsuggest sa pangalang ito. And this his first time na magsalta sa atin. Mga kapatid, isa pong licensed nurse, graduate ng Trinity University of Asia. Maliit pa to nung una kong makilala eh. Maliit na bata, kasama ni na Ate Genesis, ni na Albert at Tin, doon sa Good Sam. Ngayon, licensed nurse na. Pinapakita lang nito na talagang matanda na rin ako. So bagay, si Pia nga ako maliit na bata lang noon, bininyagan ko sa Good Sam. Ngayon, grade 7, mag-grade 7 na. At dito na sila sa NACS. Mga kapatid, isang mabuting anak, mabait na kapatid, mabait nga ba, kuya? And isang matalinong bata. We praise God for his life. I-welcome po natin si kapatid na Isaiah Vasquez. Anak. Hello po. Morning po. Happy Mother's Day po sa mga mother na naka-attend po dito. Taas nga po yung mga kamay ng mga mothers na nandito po. Palakpakan po natin yung mga mothers na nandito po. So, ayun po, sabi nga po ni Pastor, it's my time po na magsalita dito sa harapan, na magsalita at mag-interpret and nga po, ang salita ng Diyos po. So, to introduce myself po ulit po to reiterate po dun sa introduction ni Pastor, ako po si Isaiah A. Vasquez, Asuncion Vasquez po. As kilala nyo rin naman po ako dito as nag-a-attend po at ayun kasama ko po yung pamilya ko na Asuncion tsaka Basket po. And ayun po, 22 years old po ako. Recently graduated po ako sa TUWA po. Mas kilala po kapag mga nursing sa St. Luke's po, St. Luke's College of Nursing po. So ayun po, RN na po ako ngayon and ayun po currently po I'm seeking employment po since ayun recently licensed din po ako. And ayun po, hopefully po preoccupied po ako ngayon sa pagre-review ko po ngayon sa isang international exam po for another license po of course So bago po tayo magsimula, magdadasal po muna tayo po So let's pray po. Lord, thank you for this day you have given to us, Lord. Salamat po sa
inyong kadakilaan at sa inyong ever-presence dito sa amin. Salamat po sa paggabay niyo sa amin sa araw-araw at sa mga buhay namin dito. At nagising kami at nandito po kami sa itong kongregasyon na ito po. Salamat po at sa mga buhay na nandito po, bigyan niyo po sila ng knowledge and wisdom po at para tahakin ang kanilang mga buhay. Salamat din po sa buhay ng mga mothers na nandito. At salamat po at dahil nandito kasama ang kanilang pamilya, Panginoon. Salamat po sa mga blessings na binibigay nyo at patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang, Panginoon. And thank you po sa araw na ito and in Jesus' name we pray, Amen po. Ayun po, sa tatalakay po na sa araw na ito, pinamagatan po itong Honor Her Love, Nurture Her Mind. Para po to sa mga mothers po dito ngayon. Ano? And ayun po, to accommodate all population as dun sa pan ni Pastor kanina na trilingual tayo dito, babasahin ko po muna ang verse sa 3 langgaya po. Ano? Yung Book of Filipos po, 4 verse 6 to 7 po. Sa Ilocano po muna, awan ko mati pakada na ganyong ngem tunggal agkararag kayo iti Diyos ket agdawat Hello? Hello? Ulitin po natin. Awan ko mati pakada na ganyong ngem tunggal agkararag kayo, iti Diyos ket agdawat kayo. Di ulit iparanti agyaman kenkwana. Ay wanan na kayto tital na ti Diyos at di matukod panunutin ti tao tapno na talget dagiti puso ken panunot yo iti panakasayo ken ni Kristo Jesus. Sa Tagalog naman po, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang inyong kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa inyong pagkakaisa kay Kristo Jesus. At sa English naman po, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Philippians chapter 4, verse 6 to 7. So, ayun nga po, yun yung pagbibasean natin sa salita ng Diyos na ito, no? Dun sa passage po na yun. So, bago po, sasabihin ko po muna sa inyo na kung paano natin mai-apply ito sa mga buhay natin. Ano? So, sa pagtatalakay ko po, gagamit po ako ng 2 parts po. Ano? May mnemonics po ako magagamit dito para mas maalala natin, ano? Para memory tool para maalala natin kung ano yung mga bagay-bagay na nandito. So, ayun, sa pamagat kanina, nurturing her mind, guarding thoughts, sa pag-aalaga ng isip natin, ano, lalo na sa mga mothers, ano, yun yung talaga yung pinaka focal point ng pag-uusapan ko mamaya, ano. At saka nurturing her love, yung pagmamahal ng isang ina. So, ayun, cultivating hearts and emotions. So, yung 2 mnemonics na nabanggit ko kanina, PGH, then GCS. So, yun yung sasabihin ko mamaya. Ayun, along the way, makikita nyo kung paano yung pagkakabuo ng mga mnemonic na yun, ano. So, bago natin talakayin yung whole of it, yung passage na sa Bible, ano, talakayin muna natin kung ano yung isang word na nabanggit dun sa passage, ano, yung anxiety, ano. As coinciding with Mother's Day, itong araw na to, itong month din na to is Mental Health Awareness Month, ano. Kailangan talaga nating talakayin ito kasi napaka-relevant nito. Since yung mga mother, madaming iniisip yan, ano? Mamaya itatalakay ko kung ano yung mga bagay-bagay na nasa isip ng isang ina, ano? Then, ayun nga, as mental health is relevant, medyo kaparehas niya yung physical health and, ayun nga, health is wealth nga daw, di ba?
So, ayun, define ko muna kung ano yung anxiety, ano. As, I'm a nurse, parang kailangan talaga matalakay natin kung ano muna yun, for definition, So, according to Merriam-Webster, so ito daw yung apprehensive, parang may bagay na malapit sa iyo na parang may nararamdaman ka, uneasiness or nervousness, usually over an impending or anticipated misfortune, a state of being anxious. Ayun, parang may mabigat na bagay na nararamdaman yung isang tao kapag may anxiety siya or worry. So, ayun, as supplementing din, dahil ito sa Merriam-Webster, yung tungkol naman sa Bible, ano daw yung definition ng anxiety according sa Bible, Yung anxiety daw is defined as fearful, distracting, and often sinful response to life's troubles, reflecting a lack of trust in God. It is seen as a universal human struggle with excessive worry and a desire to control the future. So, with all those definitions, isa lang yung papatunguhan, may iniisip yung isang individual na kailangan niyang tahakin, kailangan niyang malagpasan, Isa na doon yung mga bagay-bagay ng isang ina na kailangan niyang tahakin sa buhay niya, So, ayun, mag-example na tayo since it's Mother's Day. Talakayin natin kung ano yung mga iniisip ng isang ina. So, ayun, life in general. Agree ba lahat ng mothers dito laging may iniisip, Kahit dito, currently, may iniisip kayo. Meron kayong preoccupation, pero ayun, makinig kayo dito ngayon muna, So, ayun, di ba nga, motherhood starts at birth, Isa yun sa unang patunay na isa ka ng ina. Di ba kapag pag nagdadalang tao ka na, doon malalaman mo na, lalo na kapag nararamdaman na ng isang ina na may nabubuo ng isang individual sa tiyan nila, So, ayun, kapag lumaki yun, nag-labor na ilabas na yung isang anak, ayun, tuloy-tuloy na yun na iisipin ng ina yung pagpapalaki sa isang anak niya. So, isa talaga yun. Kaya nga mother, di ba, doon nagsisimula yung sa pag-aalaga ng isang ina, ng isang anak, di ba? Yung ang tinatawag na mother. Then, isa nga, di ba, siguro mamaya pag-uwi nyo, since pagkatapos nyo kumain dito or pag-uwi nyo, diretso kayo sa bahay, tapos mag-aayos kayo sa bahay, di ba? Ayun, isa yun sa mga gawain ng isang ina. Kaya nga tinatawag silang ilaw ng tahanan, di ba? Kasama ng kanilang asawa, Yun, home economics, ang dami nilang ginagawa sa bahay, kagaya ng mga pagkain, yung mga bagay-bagay, paglilinis, tsaka yung pag-organize ng isang bahay. Then, di ba, as time develop, yung mga ina, nagkaroon din sila ng social responsibility na magkatrabaho. So, nadagdagan yung isang responsibilidad ng isang ina na mag-work-life balance. So, ayun nga, kasama din sa responsibilidad nila yung kasama yun sa asawa nila, Example natin yung mother ko na nandun, di ba? Nakikita nyo naman na nurse siya dito. Minsan dumadating siya dito na naka-scrubs, nakadamit pa siya galing trabaho. So, madami talagang responsibilidad ang isang ina. Ayun, na-example ko na yung ina ko, then yung alam talaga nating madaming iniisip ang isang ina. Then, ayun nga, ano bang connection nito sa anxiety? Di ba kapag madami kang iniisip, kagaya ng mga bagay-bagay na nabanggit ko, madami ka talagang iisipin na kung ano-ano. So, isa na doon, yung sabi ko kanina, yung pagbubuntis at saka yung pagdadalang tao, madami talagang iisipin ng isang ina. So, ano nga ba? So, as i-emphasize ko dito sa passage na binasa ko kanina, do not be anxious daw sa Philippians 4 verse 6 to 7, about anything, but in every situation, prayer and petition. Prayer and petition. Ayan, ina-highlight ko yung mga insightful, yung mga focal point, with thanksgiving. And present your requests to God. And peace of God, ayun, maa-attain natin, itatalakay ko yung mamaya, which transcends all understanding. And will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So ayun, dito pa lang sa salita ng Diyos na ito, sa passage na ito, binibigyan na tayo ng foundational blueprint. Parang gabay na siya. Kunwari, randomly nagbukas ka ng isang Bible, tapos nakita mo yung verse na to, parang mabibigyan ka na kaagad ng idea about
anxiousness and kung paano mo siya masusolusyonan. So, ayun, to start off, doon sa sinabi ko na, nurturing her mind, guarding thoughts. Una muna yung kung paano natin poprotektahan, lalo na yung mga ina, yung pag-iisip nila, lalo na madami silang iniisip, Then, mamaya yung nurturing her heart, yung puso. So, sa PGH na mnemonic, sa pasimula is prayer. Prayer. So, replace worry with prayer. So, ayun nga sabi ko kanina, madaming iniisip ang isang ina, mga problema na dumadating, at ayun, mga bagay-bagay na gustong gawin ng isang ina, nagkakaroon kaagad sila ng mga ideya, Kaya, with that, mag-supplement tayo ng mga verses para ma-supplement yung Philippians 4 verse 6 to 7. So sabi sa 1 Peter 5 to 7, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Andyan lagi yung Panginoon, nasa tabi nyo. And Matthew 6 verse 34, therefore, do not be anxious about tomorrow, for tomorrow will be anxious for itself. Sufficient for the day is its own trouble. So, wag daw tayo mag-worry sa kinabukasan or any in the future since nakaplano na ng Panginoon kung ano yung mga bagay-bagay para sa inyo. So, when reading these verses, it gives that kind of assurance. Binibigyan tayo ng assurance ng mga verses na to na have that peace of mind, May calming effect siya kapag binabasa, na nagre-remind na nandyan yung Panginoon. It reminds that God is with us. Nandito ang Panginoon sa atin, lagi-lagi. Things are made at ease. Nagpapakalma sa atin itong mga bagay-bagay na ito. And everything is in good hands. Nasa kamay na ng Panginoon ang mga bagay-bagay. Cast your anxiety away and be on how you will act on your life in accordance with God's plans for you. So, with the prayer, one can vent her feelings. So, sa pagdadasal, maibibigay mo yung kung ano yung hinhinaing mo, yung mga concerns mo sa buhay, idulog mo sa Panginoon kung ano yung problema mo at doon magkakaroon ng solusyon, Dahil, ayun, as sabi ko kanina, nakaplano na yan. The Lord listens and in due time gives an answer to the ones we are looking for. Time will tell in the Lord's plan. Oras ang magtetel in God's plan, So, ayun, to connect this with my experiences, sa psychology, psychiatry, yung nursing kasi very affiliated sila sa mental health, may tinatawag dun sa field namin na catharsis. Parang venting of feelings. Itong catharsis na to, verbalization of feelings. Alam niyo ba yung ginagawa namin sa hospital, mental institutions noon, 6 hours kausap lang namin yung pasyente. And ayun, kumakalma yung pasyente na may mental health issue, Ayun, kausap lang namin, activities, papalaro, sasayaw, basta kausap lang namin para, ayun, kumakalma sila. Ayun. And dito, i-connect natin, kapag may kausap tayo, di ba parang kumakalma tayo, dito, with God, nandyan naman siya available lagi, di ba? And, alam nyo bang, accessible itong prayer. Accessible, pwede nyo itong gawin lagi, in any time. And, with that, si God din available lagi. And, ayun, with constant prayer, and talk with God, we can have that release of tension and worry, and trust that everything will pass on and be in good hands. Don't focus on the problem itself, but to God's power. Alam niyo naman kung gaano kalakas ng Panginoon, kung gaano siya kadakahila, Laging nasusolusyonan yung mga bagay-bagay kapag lumalapit tayo. His power of making the problem into an obstacle that can be solved through ways unimaginable. Yung parang may hiniling ka tapos biglang, parang hindi ito yung bagay na nasa in mind ko pero nangyari yung hinihiling ko, unimaginable ways nga daw nangyayari. And ayun, lay down our worries and do something about it.
So ayun, imbes na mag-sulk tayo or lagi tayong parang iniisip natin yung mga worry natin, bakit hindi natin i-exert yung energy natin into prayer, ano? And ayun, in accordance with our trust to our God Father. So ayun nga, yung pag iniisip, nung ginagawa ko to, iniisip ko to, parang may connect to dun sa kanta ni Don Moen nung 1992 na God will make a way, ano? Yung God will make a way. Ano? So ayun, doon pa lang sa pasimula natin magdasal, ano, sa prayer, PGH. Sa kasunod nun, sa PGH, yung G, guard duty. So, pagka nagkaroon na tayo na daanan na natin yung pag-prayer, magkakaroon na ng protection sa atin, ano. Yung active guard duty sa PGH na mnemonic na ginamit ko, ito yung peace of God, ano. Peace of God acts as a military or garrison, ano. Parang nakabantay na siya sa'yo. Di ba nang hiling ka na sana nandito ka, Panginoon, na gabayin niyo ko. And ayun, parang instantly, mafe-feel mo ka agad yun, ano. So, with the usage of prayer, dasal na naitalakay natin, that results in some kind of protection, ano, na magkakaroon tayo ng peace of mind. Na parang bang may nagbabantay na sa atin, ano. So, ayun, with that, trusting the Word of God and the peace of God, may safeguard at saka unbreakable insurance na nandyan, ano. So, the primary Be on Guard Bible verse na pwede natin i-supplement dito is 1 Corinthians 16 verse 13 to 14 ng NIV. Be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong, do everything in love. Ano? So, may nabanggit doon na word, ano? Love, pagmamahal. So, let's mag-example tayo. Nung sanggol tayo, syempre hindi natin maalala yon. Pero kapag nakakita tayo ng sanggol na kakapanganak pa lang, sino yung una nilang mararamdaman yung init at pagmamahal? Di ba ang isang ina? Di ba? Parang nakaganon yung isang ina kapag kakapanganak pa lang sa kanya. Parang ganun yung representation ng pagmamahal at protection na binibigay ng Panginoon, ano? So, ayun, in connection to that, ano, God also has that force of giving that protection, like a hug or a tender, loving hug, ano. So, love is a binding force that keeps everything intact, as the verse tells. Love is universal. God's love is unconditional. Yung love ng Panginoon, parang in ways na ta-transfer sa pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak, ano? Na ire-representa ng pagmamahal ng ina sa kanyang anak ang pagmamahal ng Panginoon. So, lahat ng nabanggit sa mga nandito, such as faithfulness, courageousness, strength, yun yung nagde-define sa isang ina. Yung faithfulness ng isang ina, yung courageousness ng isang ina, and strength ng isang ina. Nakita nyo naman sa mga inyong sarili ng mga ina, no? Malakas kayo. Kaya nga kayo nandito ngayon nakaupo, ano? Kayo yung malalakas. And ayun, everything that represents godliness turns into a shield that one can use. Ayun, kaya kayo nandito, kaya kayo nakalakad, and kayo ay nakatahak sa mga problema nyo dahil nandyan ang Panginoon sa inyong tabi. With God's protective shell, it then reinforces to that peace that mothers do feel. So that presence is then transferred to like a reinforcing shell towards her care to her children and to those she cares. Ang protective force na binibigay ng Panginoon sa isang ina, nare-representa yon sa pagmamahal niya sa kanyang anak. Ano? Parang may shell, di ba yung shell dito, kunwari, yung shell force to ng Panginoon sa isang ina, mabibigyan na ng protective feeling dun sa kanyang anak, ano? So, mag-example tayo sa Bible, ano? Since last month yung about sa resurrection and ascension of Christ, ano? Si Mother Mary, ano? So, di ba natalakay mostly yung kung paano yung buhay ni Mary
And lalo na nung nagdadalang tao siya, then hanggang sa kanyang panganganak, madaming journey ang kanyang dinaanan. Isa siya sa representation kung gaano kalakas ang isang ina dahil katabi niya ang Panginoon. So, ayun, natapos na ang PG sa PGH. Ang sunod naman doon ay focus on hope and truth. Diba? Nagka-prayer, nagka-peace of God, may guard na tayo sa sarili natin, may peace of mind na tayo sa Panginoon, para yung salamin, Ako, malabo yung mata ko ngayon. Actually, meron po talaga akong prescription glasses. Ayun nga, nagka-prayer, then nagka-peace of mind ka. Di ba kapag may peace of mind ka, mas klaro yung pag-iisip mo? And dito, mas lalo mo makikita yung hope at saka yung truth sa Panginoon. Yun sa example ko kanina yung sa salamin is representing yung peace of mind. Kapag nagsalamin ka na, mas lalo mo makikita yung daan sa Panginoon. So, to nurture the mind, continuation dun sa Philippians 4 verse 6 to 7, as nabasa ni Daddy kanina, to nurture the mind, one should actively fix thoughts on what is true. Doon sa pagbabasa, finally, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Parang sinasabi dito, isipin yung mga positive things na makakatulong sa pagtawid sa isang problemang iniisip. And 9, whatever you have learned or received or heard from me, or seen in me, put it into practice, and the God of peace will be with you. So ayun, continuation siya ng verse kanina. So isipin daw yung kung ano yung totoo, marangal, nararapat, at kamahal-mahal. Ayun, makikita yun sa isang ina, nagre-represent yun dahil galing yun sa Panginoon. And ayun, by that, it speaks the bright side of things. Kung saan maliwanag. Ayun, maliwanag ang Panginoon. Mga bagay-bagay na nagpapa-bright things, So, ayun po, doon po nagtatapos yung isang mnemonic natin, sa PGH, Sa prayer, guard duty, then hope. So, sa pangalawa po, nurturing her love, Nurturing her love, yung pagmamahal ng isang ng isang ina, Cultivating heart and emotions. So, yung gagamitin ko naman po mnemonic dito is GCS. So, ayun, sa pagsisimula, practice gratitude, thankfulness. Na-mention to kanina sa verse ng Philippians 4, verse 6 to 7, So, practice gratitude. Be thankful, magpasalamat tayo. Nurturing love involves developing a heart of gratitude which shifts focus from personal struggles to appreciation for God's faithfulness, both past and present. So sa prayer kanina, nakapaloob na dito yung thankfulness natin. Di ba kapag nagpe-pray tayo, nandito yung pagsasalamat natin. As with my prayer kanina, lagi tayo nagpapasalamat sa Panginoon, di ba? Ayun, all the blessings that the Lord has showered us are through His love to us. Mapagbigay ang Diyos in any kind or any form it is. That is why we need to be thankful for the things He made possible for us. Lagi tayo magpasalamat sa Panginoon. Just like how we shift our anxieties away with prayer, yung energy natin na hindi dapat natin binibigay sa worry, bigay na natin sa pasasalamat sa Panginoon. And focusing on the truth. We must also shift those negatives to positives such as gratefulness. So, ayun, the Bible emphasizes gratitude as a fundamental aspect of faith. So, may supplemental verses din dito, encouraging thankfulness in all circumstances. Kagaya ng 1 Thessalonians 5-18, give thanks in all circumstances. Psalms 100 verse 4, enter His gates with thanksgiving. And Colossians 3 verse 17, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks. So, di ba, kapag ina-associate natin yung thankfulness natin kay Panginoon, para nagbibigay meaning yun sa pasasalamat natin, mas lalo nag-i-intensify yung bagay-bagay na pinapasalamatan natin. So, ayun din, as with
dun sa example ko din dito kanina, yung kay Don Moen, give thanks nga daw, di ba? Dun sa kanta niya, di ba? Give thanks with a grateful heart. So, sa pangalawa, actually yung sa GCS mo, una po muna yung S, ano? Pinilit ko po talaga yung mnemonic na yun. And sa S po, surrender and trust. So, kapag nagpe-pray tayo, lumuluhod tayo, nagsusurrender tayo sa Panginoon. Instead of trying to control outcomes which leads to anxiety, one is encouraged to trust God with the request, allowing His love to replace fear. So ayun, kasama to sa pasasalamat, sa pagsusurrender natin sa Panginoon, and ayun, sa pagtatrust sa Kanya. So ayun, sa examples ko kanina, dito malalaman kung paano yung faith natin sa Panginoon, di ba? Pag meron tayong problema, lumalapit tayo sa Panginoon, lumulod tayo sa Kanya, naghihingi tayo ng tulong sa Kanya. Doon pa lang makikita kung paano yung faith natin, ano. So, ayun, lifetime experience of a mother, the hardships she will experience will test her power and capacity. Through time, her endurance and strength will improve. So, parang nagpapalakas, ano. So, ayun, with the examples, I'll example my mother, nakita ko na lahat yun sa kanya, ano, yung mother ko. And recently, these 2020s, ano, madami siyang na-experience na problems, kagaya nung, lalo na sa health niya, ano. Then, cardiac. Then, ayun nga na-example ko kanina yung sa pregnancy and stuff. Dahil na, ayun nga, pinanganak kami ni Kuya, then ako, na naging sakripisyo yun sa kanyang physical, ano, nagkaroon siya ng sakit and mga comorbidities dahil doon. So, isa talagang sakripisyo yung pagiging ina, ano. Kaya, gets talaga kung saan nanggagaling yung mga ina kapag nagsasabi sila sa kanyang mga anak, ano, mga concerns nila. So, surrender and trust in the Bible, ano. Involve releasing control of your life to God, trusting His wisdom over your own, and finding peace in His plans. Sabi ko nga kanina, yung pag-vent ng feelings natin nakakatulong. Yung pagsasalita natin, ayun, so through prayer, maibibigay natin, ano. So, ayun, natapos din yung S. Meron na tayong pangatlo, pang last na to, ano, cultivate a gentle spirit, ano. Yung nanay, ayan, pag nakita nyo or nakarinig kayo ng nanay, isang malambing, nagre-represent yan ng gentle spirit, ano. So dito, kasama din sa Philippians 6-7, Philippians 4 verse 5, encourages a gentle spirit, unselfishness, patience, kindness, which is maintained when God's peace rules the heart. Ayun, di ba? Kompleto na yung verse ng Philippians, ano? So when you maintain that peace in your heart, knowing that the future is unknown, hindi naman natin malalaman kung ano yung nasa future, pero nasa Panginoon, nasa plano niya na yan. That kind of assurance and faith that everything will be all right. Ano? Magiging okay din ang lahat. At the end of the line, there is some sort of relief and release of breathing out of peace. Parang natapos na rin yung mga bagay-bagay. Ano? So, ayun, with peace and love, faith and trust, guardianship and hope, that brings out the calm. The calm through the storm. Natapos na rin yung bagyo. Yung parang yung may pagsubok, ano, nalagpasan din. In connection to that, yung example natin, yung labor, di ba kapag natapos na yung panganganak, parang natapos na yung bigat na nararamdaman ng isang ina, ano? As she gives birth to her child, there is peace and love. Nag-i-embrace doon yung pagmamahal ng isang ina, di ba? Inahag niya kaagad yung isang anak niya. And ganun din yung pagmamahal ng Panginoon. So in conclusion, by engaging in prayer and gratitude, a person invites a supernatural calm, ano, that protects their emotions and thoughts, ano, heart and mind. The Bible offers a compassionate view of anxiety, encouraging those to cast their cares upon God and find peace through faith. In applying the Word of God, we shall have peace and love, just like how mothers do tend their children and manage their lives.
God's love is represented through the hands of mother. Sa kamay ng isang ina. Diba? Ang kamay ng Panginoon. Parang nakahawak ang kamay ng Panginoon sa kamay ng isang ina. He has entrusted Mary in having Jesus in her womb and mothering her through childhood to adulthood. Nasaksihan ni Mary yung buhay ni Jesucristo. Ayun, parang isa siya sa icon na dapat idolo ng isang ina. With us also, kaming mga anak, tayong mga anak, being taken care of by our mothers sa ating mga ina na nandito, pasalamatan natin sila. Suklian natin yung pagmamahal nila. Madami silang sakripisyo. Simula nung pinagdadalang tao pa lang nila tayo, alam naman natin kung gaano yung nag-i-strain sa katawan nila. Bigyan natin ng balik sa kanila ng pagmamahal. I-reciprocate natin ang pagmamahal natin. Bigyan natin ng mas magarbong pagmamahal. Since anak tayo, di ba? And yung mga asawa din, syempre naman. Yeah, today, let us celebrate God's grace and love that is within the hearts and minds of our amazing mothers. Ito mga mothers na nandito. Salamat po. Nandito rin po ako. Salamat din kay Mami po. Nandito rin po ako. Lahat ng hindi ako nandito kung wala yung si Mami. Hindi rin lahat ng mga anak dito kung wala yung mga anak nila. Yung mga ina nila. Kaya ayun, tayong mga anak and asawa, let us support our mothers, our wives in any way we can. So, ayun po, salamat po. Today we celebrate Mother's Day. Tayo po ay nagbibigay pugay sa ating mga ina, sa kanilang pag-ibig, kanilang kagitingan, sa kanilang katapatan sa buhay ng kanilang buong pamilya. Panoorin po natin ang video na ito. Walang isang paraan ng pagiging ina. A mother can be found in a quiet home before sunrise. Naghahanda ng pangkain, ng ayos ng gamit, nagdarasal para sa pamilya. Pwede rin siyang nasa labas sa gitna ng ingay at pagod, working long hours carrying not just bags, kundi ang bigat ng kinabukasan. Pwede rin siyang nasa ibang lugar o ibang bansa, holding her child through a screen, nakangiti kahit may lungkot. Tinatago ang sakit ng mga sandaling hindi niya kasama ang kanyang anak. She can be young or old, sigurado o still figuring things out. Malakas magsalita o tahimik pero matatag. Because motherhood is not about being perfect. It is about showing up. Ang pagmamahal ng isang ina hindi laging maingay. Minsan, it looks like staying up late para tapusin ang mga bagay na walang nakakakita. Minsan, it means giving up something for herself para lang may sapat ang iba. It's choosing to stand up again kahit pagod na, choosing patience kahit
tahimik, it changes everything. To be a mother is to give time, energy, love, parts of yourself over and over again, even when no one notices. But today, we pause. Kasi ang mga nanay hindi lang tagabigay. They are people. May mga pangarap pa rin sila. Napapagod din sila. At may mga pinagdadaanan na hindi nila laging sinasabi. At habang tayo ay nagdiriwang ngayon, may isa pang tayo mahalagang dapat tandaan. May is Maternal Mental Health Awareness Month. Panahon ito para pag-usapan ang mga bagay na madalas tinatago. The silent struggles, the overwhelming days, yung pagod na hindi nakikita, at yung laban na sila lang ang nakakaalam. Reminder ito na being strong doesn't mean you never break, and loving doesn't mean you don't need help. Mothers, you matter. Hindi lang dahil sa inyong ginagawa, hindi lang dahil sa pamilya at komunidad na inyong binubuo, at because of who you are. You matter when you are strong. You matter when you are struggling. You matter when you are sure, and even when you feel lost. Mothers, you are seen, you are valued, you are deeply appreciated. And our dear mothers, you need care too. Care that is given freely, hindi dahil humingi kayo, kung hindi dahil deserve nyo. Care that listens, care that stays, care that reminds you na hindi nyo kailangan gawin ang lahat mag-isa. So this Mother's Day and every day, we honor your love, your strength, and your sacrifices. But more than anything, we honor the woman behind it all. Because you stay, you love, you give, and you matter. In your children's eyes, in the eyes of all those whose lives you've touched directly or indirectly, and most especially in the eyes of our Lord and Savior Jesus Christ. You are loved, you are seen, you matter. Mama, Mommy, Mom, Nanay, Happy Mother's Day pa! From your Knox UNC family. We honor her love, nurture her mind. Happy Mother's Day po. Tunghayan po natin ang tanging bilang ng ating mga kabataan habang inaanyayahan po natin ang mga magulang na pumunta po dito sa harapan. Mga nanay, mga mother, mommy, mama. Sige po. Pwede po silang escortan ng mga asawa, ng mga anak. For all those times you stood by me, for all the joy that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the joy that you made right, for every dream you made come true, for all
all the best there was in me. You lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. I'm everything I am because you love me. Give me wings and make me fly. You touch my head, I can touch the sky. I lost my faith, give it back to me. You said no star was out your reach. You stood by me and I stood tall. I had your love, I had it all. I'm grateful for each day you gave me. Maybe I don't know that much, but I know this much is true. I was blessed because I was loving you. You were my reality. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. I'm everything I am because you love me. Is there for me the tender wind that carried me, light in the dark, shining your love into my life. You've been my inspiration through the lies you are the truth. Nobody's a better place because of you. You are my strength when I was weak. You are my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. I'm everything I am because you love me. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. I'm everything I am because you love me. I'm everything I am because you love me. Amen, amen. Happy Mother's Day po. Sige po, harap po kayo lahat dito. Para kita kayo. Ayan. Aba, konti na lang naiwan dito sa kongregasyon. Can we just extend our hands toward them, friends, as we pray for them? Tayo manalangin. Makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama naming nasa langit, lumalapit kami sa iyong harapan. Ngayon ang aming puso'y punong-puno ng papurit pa sa salamat. Ikaw ang pinagmulan ng buhay at ang pinagkukunan ng lahat ng wagas at dakilang pag-ibig. Sa iyong karunungan at kabutihan, itinatag mo ang biyayang tinatawag na pagiging ina. At ginawa itong malinaw na salamin ng iyong sariling pusong mapag-aruga. Habang nagtitipon kami ngayon, Panginoon, upang parangalan at itaas lahat ng mga ina, kinikilala namin ang bawat mabuti at ganap na biyayang nakikita
sa kanilang buhay ay paglilingkod. At paglilingkod ay nagmumula lamang sa iyo. Hinihiling namin na kasihan kami ng iyong banal na Espiritu. Pakinggan ang aming mga panalangin. Tanggapin ang aming pasasalamat. At hawakan ang puso ng bawat ina gamit ang iyong walang hanggang kagandahang loob. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa napakaraming paraan kung paano pinaparamdam ng mga ina ang iyong pagmamahal sa amin araw-araw. Nagpapasalamat kami sa sakripisyong ginagawa nila ng tahimik. Sa mga gabing hindi sila natutulog, habang binabantayan ka lang mga anak. Sa mga mahabang oras ng pagtatrabaho at pag-aaruga, na madalas ay hindi napapansin o napapahalagahan. Sa pagtitiyaga na pinapakitin nila, kahit ubos ang kanilang lakas. At sa mga salitang nagbibigay pag-asa na kanilang binibigay kapag mabigat ang buhay. Sa pamagitan ng kanilang mga kamay, kami pinakain, binihisan at iningatan sa panganib. Sa pamagitan ng kanilang tinig, una na naming natutunan ang tamang asal, pananampalataya at paggawa ng mabuti. Sa kanilang yakap, naranasan namin kung anong ibig sabihin ng mapabilang sa isang tahanan at mahalin ng buong buo. Salamat, O Diyos, dahil ginawa mo silang daluyan ng iyong liwanag at pinagkatiwala sa kanila ang napakahalagang tungkulin mag-alaga ng buhay at kaluluwa. Ngayon, Panginoon, pinapanalangin namin, lalo ng bawat inang narito sa aming pagtitipon, para sa mga naglalakbay sa landas na ito na punong-puno ng galak at katiyakan. Bigyan pa ninyo sila ng bagong lakas upang lalong magkaroon ng kagalakan. Ipaunawa sa kanila ang kanilang ginagawa ay may malaking kahalagahan. Ang kanilang pagmamahal ay mahalaga at ang kanilang pagpapagal ay may magbubunga ng biyaya na hindi nawawala. Sa mga nakakaramdam ng pagod, bigat ng damdamin, o kawalan ng katiyakan, itaas ang kanilang kalooban, pakalmahin ang kanilang mga nag-aalalang isipan, at ipaalala na hindi nila kailangang pasanin ang lahat ng mag-isa. Ibuhos sa kanila, Panginoon, ang higit pang pagtitiyaga, karunungan at kapayapaan. Maranasan nila ang iyong aliw sa panahon ng pag-iisa, ay iyong tulong kapag kulang ang kanilang kailangan, at ang malinaw na gabay sa bawat desisyong kanilang gagawin. Naway laging makita nilang kanilang sarili ayon sa iyong pananaw, na sila ay mahalaga, may kakayahan, at nilikha sa napakagandang paraan. Inaalala rin namin ang may pasasalamat at matinding damdamin ang lahat ng inang natapos ng kanilang tungkulin dito sa lupa. At kasama mo na ngayon sa iyong kalwatian. Salamat sa bawat buhay na kanilang hinubog, bawat aral na kanilang tinuro, bawat panalangin ka nang ibinuhos, at bawat pamana ng pananampalataya at kabutihan na nananatili hanggang ngayon. Para sa lahat ng naririto at dinadalang lungkot dahil wala na sa tabi nila ang kanilang ina, yakapin sila ng mahigpit gamit ang iyong walang hanggang pagmamahal. Baguhin ang kanilang kalungkutan sa magagandang alaala at gawing pinagmumula ng lakas at aliw ang lahat ng masasayang karansan kasama nila. Ipaunawa sa aming lahat ng ugnayang nabuo dito sa lupa ay hindi nawawala, kundi lalong gumaganda at pinapatibay sa kaharian mo.
Mapagmahal na Diyos, inihahain namin sa iyong harapan ng lahat ng inang dumadaan sa mahirap at pagsubok at natatanging kalagayan sa buhay. Pinapanalangin namin ang mga inang nag-iisang gumagampan ng lahat ng tungkulin sa tahanan. Maging kanilang kasama, nagapagbigay ng pangangailangan at hindi nawawalang kasangga. Para sa mga inang may sakit, nanghihina o dumaranas ng matinding kirot, bigyan sila ng kagalingan, lakas na makapagpapatuloy at maayos na pangangalaga. Panatilin silang matatag upang makapagpatuloy pa rin sila sa pagmamahal at paggabay sa kabila ng kanilang nararamdaman. Para sa mga inang ang mga anak ay lumayo sa tamang landas o hindi nakasama sa tahanan, ingatan ang kanilang puso mula sa kawalan ng pag-asa. Sagutin ang kanilang mga panalangin at ibalik ang pagkakaisa at kapayapaan sa tamang panahon na iyong tinakda. Para naman sa mga taong nagnanasang maging ina, ngunit hindi nabigyan ng ganong pagkakataon, o yaong dumanas ng pinakamasakit na karanasan ng mawala ng anak, ibuhos sa kanilang natatanging aliw na nagmumula lamang sa iyo. Punuin ang bawat puhang sa kanilang puso ng iyong pagmamahal at ipakitang napakaraming paraan kung paano pa rin sila makakapag-alaga at makapagbibigay ng pag-asa sa kapwa. Panginoon, muli, nagpapasalamat kami sa iyo sa aming mga ina. Sa mga inang narito, salamat po. At kaming mga anak, tulungan mo upang sa ganon ay amin silang maparangalan, amin silang mahalin, amin silang mapahalagahan. Salamat muli Panginoon sa buhay ng mga ina. Sa ngalan mo, Amen. Amen. Mga kapatid, palakpakan po natin ang mga mothers ng ating simbahan. Happy Mother's Day po sa inyo. God bless po. Panangipa ay kadagiti sagsagot. Maaari po bang imbitahan yung ating mga ushers para sa ating paglikom para sa ating mga handog?
si Emma, nayawan you, Alleluia, nayawan ti Ama, Anak, kan ti Espiritu Santo, dayawan, dayawan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Narito, Panginoon, aming mga handog, pinakakalob namin sila sa iyo. Tagapin mo mga to, makapagbigay galak nawa sa iyong harapan. Basbasan mga to, gawing banal. Gamitin ang mga to upang sa ganun ay lalo pang mahiyaga yung kadakilaan at ang iyong mensahe ng pagmamahal at kaligtasan sa lahat ng dako. Basbasan mo rin, pagpalain mga kapatid na nagsihandog sa mga to. Patuloy nawan nilang tanggapin ang siksik, liglig, maapaw na pagpapala galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Faith of our mothers, living still in cradle song and bedtime prayer, in nursery lore and fireside love, thy presence still pervades the air. Faith of our mothers, living faith, we will be true to thee till death. Faith of our mothers, loving faith, fond of our childhood's trust and grace. Oh, may thy consecration prove source of a finer, nobler race. Faith of our mothers, loving faith, we will be true to thee till death. Faith of our mothers, guiding faith, for youthful longing, youthful thought, how blurred our vision, blind our way, thy providential care without. Faith of our mothers, guiding faith, we will be true to thee till death. Tayo'y manalangin. Sa pagtatapos ng aming pananambahan sa umagang ito, Panginoon, narito pumuli kami lumalapit sa iyo. And this time, Lord, we pray. I pray as your servant, bilang iyong lingkod, ako'y lumalapit para sa mga anak mo o ama na nasa simbahang ito, nasa pananabang ito, maging sa mga nasa online worship ngayon. Batid mo ang pinagdadaanan ng bawat isa.
Batid mong nararamdaman ng bawat isa. Batid mo, Panginoon, ang pangangailangan ng bawat isa. Kung kaya't sa iyong habag, sa iyong pagmamahal, sa iyong pag-ibig, dalangin ko, tulungan mo sila, pakinggan sila, tugunin ang kanilang mga problema, pangangailangan at panalangin. Yakapin mo sila, Panginoon. Bigyan mo sila ng kapayapaan. I-assure mo sa kanila, Lord, na hindi mo sila iniwanan at ni minsan hindi mo sila iiwan, na kayong siya lagi nilang kasama. Panginoon, minsan, sa dami ng mga pagsubok na pinagdadaanan, parang gusto na namin sumuko. Parang gusto na namin bumitaw. Subalit, Lord, alam namin na gaano mang kabigat ang mga pasan-pasan namin. Gaano man katindi mga pagsubok, gaano man kalala ang sakit na pinagdaraanan at dinadamdam, alam namin na makakayanan namin mga to dahil ikaw siya kasama namin. Sabi nga ng salmistang si Haring David, "Yet though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me." Kahit pa man kamatayan niyan, Panginoon, hindi kami matatakot kasi kasama ka namin. Salamat po. Because of you, we will overcome. We will come out victorious. Katagumpayan ang aming tatanggapin. Ako'y lumalapit sa itinanalangin para sa lahat ng mga anak mong narito sa santuaryo ito, maging nasa online. Muli, lumalapit ako sa iyo para sa kanila. Honor their faith, honor their love, para ngalangalan ng kalang paglilingkod sa iyo. Pakinggan sila, pakinggan ang iyong lingkod na nananalangin. Itong aming pagsamo sa ngalan mo, Kristo. Amen. Faith of our mothers, Christian faith, in truth beyond our stumbling creeds, still serve the home and save the church, and breathe thy spirit through our deeds. Faith of our mothers, Christian faith, we will be true to thee till death. Mga kapatid, ang Diyos na ating sinasamba at pinaglilingkuran ay tapat sa kanyang mga pangako. Siya'y nangako na hindi niya tayo iwan, hindi pababayaan. Siya'y nangako na kung paanong minamahal ng ina ang kanyang anak, mas pa ang pagmamahal niya sa atin. Magalak kayo kasi kasama niyo ang mapagmahal na Diyos. Kasama natin ang mapagmahal na Diyos.
mas mahal niya tayo kaysa pagmamahal ng iba. Humayo kayo ngayon at sa inyong paghayo, ipagkaloob nawa ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ang kanyang pag-ingat, pagkalinga, pagpapala sa inyo at sa iyong buong sambahayan, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Amen, amen.